Hello guys, good day sa ating lahat uh, meron akong papakita sa inyo ngayon na procedure uh, gamit yung ating Team Solid na software so siyempre, uh, sa pag program dyan kailangan natin ng tools na ayan yung adapter na to itong puti then yung Honda uh, adapter na to yung 4 uh, pin then meron tayo ditong, uh, kasi wala tayong motor so ito ngayon magsisilbi nating motor So, ito yung adapter, meron tayong pang Kihin at meron tayong pang Shinden Gen. So, yung pang Kihin, yun yung mga dekambyo na Honda at yung Shinden Gen, yun naman yung mga scooter. So, meron tayong example dyan na ECU na pang Honda Beat. At sa Honda Keyhen naman, meron tayo ditong pang CBR, Keyhen yan, nakalagay yung code ng ECU. Then, ito naman ay pang XRM. Ayan, XRM or RSM lang naman yan. So, nagkakaiba lang sa code. So ngayon papakita ko sa inyo yung procedure uh, Paano ba ang pag-program Or yung step ng pagsaksak doon sa K-Line Paano sa pagganahin Or paano tayo magpasok ng mga program Okay So don tayo sa next step Okay guys So una Pag sinalpak natin tong uh, USB doon sa laptop May marinig tayong tunog Kung connected siya Ayan So ito hindi Ayon Ulitin natin Ayan, pagka-disconnected, ganun tunog niya. Pag-connected, ayan, ganun siya. So, may lalabas dito na ECU disconnected. So, malalaman natin kapag ito ay gumagana. Kung hindi man tumutunog, makikita natin kung gumagana. Ayan o, no interface. Uh, ECU connected, disconnected. So, ngayon, uh, ito na yung adapter natin, nakasalpak na. So, siyempre, <coughs> sa mga Honda naman, excuse me. So, magsisilbing kailan natin. Example, itong unahin natin niya ay Kehen. So ito yung magsisilbing kailay ng motor natin. Okay? <coughs> Kasi wala tayong motor dito na actual. So tingnan nyo lang yung step na gagawin ko. Isasalpak lang natin to doon. 4 pin naman yan. Then, siyempre, example, hindi alam yung code ng ECU. So itong software na to, makakapag uh, detect siya kung ano yung serial number ng ECU. Okay? So doon tayo ngayon sa pagtetesting ng... Unahin mo natin yung ito. Uh, ito, papakita ko sa inyo yung ECU. So nakalagay dito sa Kehin brand, Kehin siya. Then K15921 dapat kapag yan ay ni natin doon, dapat same din ng serial number na lalabas. So pag same ang serial number na lumabas diyan, yun din yung ipapasok natin sa loob ng ECU. Pero bukod doon sa serial number, titingin tayo sa ECU ID dapat kasi may mga Honda kasi na masailan na dapat same ang ECU ID na ipapasok natin doon sa ECU or yung file na bubuksan natin same din ang ECU ID after natin ma flash makikita natin yung ECU may dapat tatandaan natin yon pipicture natin or detect natin kung same pa rin ba kasi pag hindi na sila same may mga ibang Honda na hindi na talaga siya andar so kailangan ni i-flash ulit na same ng ECU ID okay so doon tayo ngayon sa next step ipapasok natin tong ECU doon at i natin okay So yun guys, uh, ito na yung ating nagsisilbing motor, ito yung on-off ng susian ignition switch. Then ito yung ating adapter. Okay. So pag in natin yung susian, ayan. So dapat ito iilaw siya. Okay? So iilaw siya kapag yung software ay naka-off. So example exit ko siya, exit ko siya ayan oh. Ayan, exit. So off. Pag on ko ng susian, dapat iilaw itong uh, ating module. Ngayon, pag binuksan natin yung software natin, example ito. Pag binuksan natin yan, right click lang natin yung ating team solid, then run as administrator. So pag open yan, ayan, mawawala na yung ilaw. Ibig sabihin, na-detect na ni software yung ECU. Okay. So, naka-on yung susian natin. 12 volts, 0.9. Ngayon, guys, makikita nyo dito sa software, dapat ma-indicate ma yan or ma-detect niya yung part code na yan. ayun, no, nakalagay dito. So, 38770K5921. Same siya doon sa ECU na pinakita ko sa inyo kanina. Ito yon So, ibig sabihin, kahit di natin baklasin yung ECU, mariread natin yung kanyang serial number. Kasi dyan tayo be-base na dapat same ang serial number na bubuksan nating file or yung itutunan nating file. Okay? So, ngayon, ito makikita nyo, flash count 62. Na. Ibig sabihin, ang dami ng flash na pinagdaanan ng ECU na to Kasi ito, ginagamit ko to sa training sa mga nag-avail sa akin ng mga... Remapping tools. Yan yung 5K na pinupost ko. Ayan yun, guys. Isang set yun oh. So, ayun na nga, lumabas na yung serial number. Then, tingnan nyo yung ECU ID. Iteteknot nyo yan. So, 01, 01, DA, F, uh, DA, 0, F, 01. Dapat, yung ID niyan after natin ma-flash, pag-read natin, dapat same pa rin dyan ang lalabas. Kasi, pag magkaiba na yan, hindi na siya andar. Okay? So, ngayon, doon tayo sa testing muna tayo ng pagpa-flash ng uh, file or hahanapin natin yung file natin doon sa ating folder okay so doon tayo sa next step natin okay so ito yung ating software uh, ito yung ating part code ba detect natin na 38770k15 din sa pinakita ko sa ECU sa inyo so nakalagay dito ang ECU ID ayan yun yung pinakamahalaga na tinitake note natin na dapat same din ang ECU ID na mababasa natin after natin mag-flash. Okay? So, ito na yung ating ECU. So, dapat ang, ang file na bubuksan natin, same din dito sa code na to. So, pupunta lang tayo dito sa select mode. Then, write recovery. Then, punta tayo sa browse. Ngayon, puntahan natin yung file kung saan nakalocate yung ating uh, file. Kung nakalagay kung saan yun nilagay. Sa akin kasi nakalagay dito. Ayan then sa Honda, then kay Ayan. So, may nakalagay dito k 15903. So, hindi yan. Ang nababasa natin ay K15 921. So, ito yung kailangan natin. So, make sure natin na kapag mag tayo, dapat same ang bin. Ayan, bin nakalagay. Hindi sa hex, hindi sa XDF or ibang format. Dapat bin siya. Okay? So, dapat din, bago natin i-plus to, sure natin na nakakorekt yang file na yan. Kasi pag hindi siya corrected, nag, ah, hindi andal or magluloko yung motor. So, double click lang natin to or open. Ayan, o. Oh. click natin isa, open or double click. Ah, pwedeng double click or pwede natin gagawin ay ganoon din, isang click or open. Ayan. So, pag nakita nyo na sa dito, nakalagay na dito yung file na yan, kiklik lang natin yung right. Okay? So, sorbon natin na bago tayo mag-write, dapat ang laptop natin ay full charge or hindi sa low-bat. Yung motor natin ay 12 volts, hindi rin sa low-bat. Then, uh, dapat hindi mabubunot yung mga wire o walang gagalawin habang nagre remap kasi pag nakurap yan, hindi andar ang motor. Okay, lalabas dito pag-read natin dito, lalabas dito yung i-recovery or uh, lalabas yung send engine or kehen. So, pag write nyan, click lang natin yung write. Ayun. So, pag write natin yan, nakalagay dyan. Ayan, waiting for seconds. Ayan, nakalagay dyan. So, hintay lang natin yan. Makikita natin yung ECU kapag a uh, aandar o hindi. Lalabas dito ay good result. Kapag bad result, ibig sabihin, yung ECU ID mali or yung mismong file ay mali din. Okay? So, dapat ay alam natin yung mga file natin kung mga correct or hindi or match lalagyan natin yan ng titake note natin doon sa folder natin kung ano yung mga ECU ID nyan okay so ito ay may 64 KB na file ang laki nya then hintay lang natin hanggang mag 100% ayan so mabilis lang naman yan kapag mga khen kapag mabaga lang naman yan kapag mga senden dyan okay so ayun hintay mo natin siya mag 100% then mamaya on off natin yung susian ah uh, para ma-read natin uli yung part code or yung tingnan natin yung result na lalabas. Okay? So, konti na lang naman siya, 76 hanggang mag 100% lang naman 'yan. Ayan. So, so gamit yung ating team solid na to, uh, maganda rin naman ang result niya kasi ito subok na namin tong team solid na to. Kung in case na uh, na no problema kayo, mayroon pa tayo isang software diyan ipapakita sa inyo. Ayan So, Ayan, lumabas ito finishing writing flash with a good result. Ayan. Please restart the ECU. So, okay natin yan. Then, off natin yung susian ng motor. Pag off natin, ayan. Tapos, ECU disconnected. Then, pag on natin, ayan. So, lumabas dito ay same code pa rin. Then, may ang ECU code, uh, ECU ID ay same pa rin. Ibig sabihin, ang motor ay good under yan. Okay. So, ganun lang guys uh, ang pagpa-blast ng Team Solid. Uh, pinakita ko sa inyo. Uh, Ganun lang ka-basic. Ngayon, syempre, bago natin i-flash yung mga super, dapat sure natin na na-read natin yung FR or natono natin ng maayos. Okay? Gamit ang EFR So, ngayon, uh, meron tayo dito isang software na papakita ko sa inyo. Same din naman. Sa AutoShop, Shop lang natin yan. Ayan. So, kapag mag tayo ng ECU Shop, dapat ang ating Team Solid ay naka Nakita nyo may nag-error. So, dapat yung team solid natin na to, naka-off sya. Hindi siya pwede magsabay. Dapat naka-off siya. So, ito naman yung ating uh, auto shop. Ito, ginagamit. Pwede rin mag-plus dito. Medyo, medyo matagal nga lang. Ang kaganda ng software na to, nakakapag-diagnose siya. Yan, engine data. Nakakapag-scan. Nakakapag-reset ECM or refile. Kaya niya. Okay? So, same lang din dun sa team solid. So, ang ganda nito, may detalye na lumalabas dito. So, yung nakalagay dito, ah, uh, device connected successfully. Nakalagay dito yung ID. Ngayon, dilipat natin sa Kain kasi Kain ang ECU. Kapag sendin nyo, sa sendin nyo tayo magre-read. So, magre-remap tayo sa Kain or magpaprogram, kiklik lang natin itong connect ECM. Ayan. Pero dapat, uh, sure natin na naka-online. Kasi guys, kapag naka-offline yan, marami kasing lumalabas na software na offline. Ang problema, after mo hindi umaandar ang motor. So, may mga motor na kailangan natin na naka-on yung Wi-Fi. So, magand ang, ang, palatandaan lang yan, kahit naka-offline, walang Wi-Fi, kapag flash mo, successful, umaandar ang motor. Pero kapag hindi umaandar ang motor, successful naman ang flash, kailangan mo on to. May mga data na nawawala kapag naka-offline. Okay? So, sana nasundan nyo yun, guys. So, dito kaganda, no? Pag nag-read tayo, nag-connect lalabas dito yung detalye ng motor. Ayan, no? CBR 150R, ayun o, kung kailan siya model, nakalagay, then part number, same din doon sa theme solid natin, so K hin nakalagay o, oh. then ang size ng file ay 64 KB. Ayan, so, kompleto ang detalye niya, then ang Honda, uh, ay Honda, yung ID ECU niya, same pa rin doon sa nare natin doon, dapat same din dito, ayun o, nakalagay dyan. So, kapag mag-write tayo, ayan, so, open file lang natin, ayan, open file, Puntahan din natin yung same din doon kung saan natin nakatago yung folder natin. Yan. Pupunta lang tayo doon sa 5K package. O, sa akin kasi 5K package sa kalagay. Sa inyo, bala kayo kung ano pa pangalan nyo. So, same pa rin. K5921 pa rin lalagay ko. So, yung function ng TemSolid, ang function ng AutoShop, halos same. Ang pinagkaiba lang ito, may detalye siya. Okay? Ang kaganda ng detalye niya, meron siyang engine data. Pag run mo, makikita mo ngayon dito yung Live, na umaandar ang motor, paandarin mo yung motor, makikita mo dito yung minor, kung nata-target nya ba ito. Yung ganda nito guys, mega guide, ayun o, no, may target sya. Makikita natin kung abnormal ba yung mga sensor, kasi nakalagay dito yung guide. Then dito, makikita natin dito, pwedeng ilipat to sa RPM. Ayan, kung magte-test tayo ng RPM before, nakalagay dito. Pag revolution dito, makikita mo dito yung max na abutin nya before. Then after mo ma makikita mo dito. Same din, bubuksan muli. Then, uh, makikita mo after. Yan kagandahan ng software na to, meron siyang pang-diagnose, meron pang-scan. Makikita mo dito yung mga error kapag nag-read DTC ka, ayan oh. No. So para nasa diagnostic tools na kumpleto, power for Honda lang siya. Ayan oh, no. nakikita mo yung mga error yung mga current. So hindi tayo pwedeng mag-clear diyan na ka -ekishan. ibig sabihin, kailangan natin siyang ayusin bago natin i-clear. Kahit anong clear mo diyan, kung sira pa talaga sensor, hindi yan maayos. Ayan. So, balik tayo doon sa KN. Nakalagay na yung file natin ito. Kapag mag write tayo, ganoon lang din. I-click lang natin to Ayan. Pag-click natin yan, mababasa nyo dito. Connect ECM. Ayan. Itong file, ah, uh, itong software ito, ginagamit ito sa mga 160 series. Ah, uh, P6 160, ADB 160, uh, hangin di hindi pa namin na try dito ay click 160 at uh, Honda B3 na 125. Hindi pa namin natatry. Okay? Pero about naman doon sa software na para doon, meron na akong software na para doon. Separate yung binibili dito guys. May available na sa atin yon Para makapag-remap na kayo ng mga B3 at 160 series na offline. Ito kasi kailangan online eh. Ayan. So yun siya. writing din siya. Makikita nyo sa 17%. Ayan. Ayan Malaka din yung percent niya dito. So same lang din siya sa Team Solid. Kung ayaw nyo gumamit ng Team Solid, pwede rin dito. Ayan. Ito working to 100% sa mga V2 to V1 na Honda. Sa V3 or mga 160 series, uh, minsan nag -field, minsan sumasablay. Normal yung guys. Walang software ng AutoShop na perfectly na gumagana agad. Lahat kahit original file. Ito original to. So, same lang din yan. Na ganun ang problema. Uh, nag Ulit-ulitin nyo lang. Pero kung gusto niyo surbol na super, available sa atin yan guys, na pang offline. Okay? So, hintay lang natin mag 100%. Ayan. Nakikita natin yan after natin mag 100%. Uh, same din dito yan. Mababasa din natin yung Honda ID niya na o ECU ID niya. Kung same pa rin. Ito kasi cable to na ano eh, yung serial number ng cable. Ayan. sa so, kung anong ginagamit nating module, lumalabas dito yung serial number niya. Ayan, minsan nag-fail kasi hindi match yung mga cable serial natin. Ayan. So, uh, so bibigyan ko yan ng troubleshoot pan mag magtama ng mga serial number na yan. Meron tayong mga pangko diyan. Ayan. So lalabas dito ay finish remap. Ayan. So okay lang natin 'to. Then on off lang natin so, si Ann. Off. Then on. Ayan. Pag on natin, magkukunik ulit tayo ng isim. Ayan i-click natin yung connect na yan. Tingnan natin kung mababasa niya ba uli. Yung same ba ang ID. Ayan. So, makita yung ID. Same din dito sa nabasa dito. Ayan. Same sila. Okay? So, ganun lang guys. Lumabas yung information. Ayan. So, ganun lang din. After natin na marimap or ma or ma-program, lipat lang natin ito sa RPM. Then, click natin yung run. Then, ano natin? Uh, testing natin. Tingnan natin dito kung ano magiging ano uh, result before and after. Makikita niyo yung result dito. Pati ignition guys, makikita niyo mga pinagbabago diyan, okay? So so naman, papakita ko naman sa inyo yung ADX kung paano naman pagagana yung IDX sa Honda, okay? So magandang araw sa inyo lahat and bye. Umiikot sa Pilipinas para maturo ng mga idea about sa eBay na motorsiklo. Layunin magturo ng at bans, losen bisaya